Sige po, isa pong mapagpalang umaga sa bawat isa. Bago po tayo dumako sa ating panalangin, tayo po muna'y umikot at kamayan po natin ang ating kapatid. Pray that smile. Smile to the Lord. Amen. Sige po. Tayo po'y magsimula na mawit sa Panginoon. Sa maging ito, ituan po natin ang ating mga puso, ang ating buhay sa Panginoon na magpuri, sumamba sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Muli sa umagang pagkagising, sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon
magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Sa uling pagkakataon, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Yes, Lord. Hallelujah. O, purihin ka, Panginoon. Purihin ka. Purihin ka, O Diyos. Purihin ka ng lahat ng may hininga, O Diyos. Salamat, salamat, O Diyos, sa umagang ito, Panginoon. Salamat sa panibagong buhay, panibagong lakas, panibagong pag-asa, Panginoon, na nagmumula sa iyo, O Diyos. Lord, salamat po, Panginoon. Una po sa lahat, patuloy nga po, O Diyos, na kami po'y nagpapakumbaba sa iyong harapan, O Diyos. Patuloy nga po, O Diyos, na nagpapalinis ng aming mga puso, Lord, anumang karumihan, O Diyos, ang nakikita mo sa aming mga puso, Lord. Lord, ito po'y pakalinisin mo ng iyong banal na dugo, Lord God. Patuloy kami nagpapakumbaba sa iyo, O Diyos. Siyasatin mo ang aming mga puso, Lord God. Siyasatin mo ito, Lord God. Gawin mo itong dalisayin mo po ito, Panginoon. Gawin mo po itong tapat sa iyo, Panginoon, na handang gumunod sa iyong kalooban, Panginoon, at handang magpuri sa iyo, O Diyos. Lord, patuloy nga po, O Diyos, na ikaw po ang kumilos sa puso ng bawat isa. Ikaw po ang kumilos, Lord God, sa lugar na ito. O Banal na Espiritu, ina-acknowledge ka namin na kumilos ka sa lugar na ito at tanging ikaw lamang, Panginoon, ang patuloy na maghari sa puso ng bawat isa, Lord God. Lord, salamat. Salamat sa puso ng bawat isa na patuloy nga po, O Diyos, na nakikita mo, nagpapakumbaba sa iyong harapan, Panginoon. Lord, patuloy nga po, O Diyos, na ang iyong salita na gagamitin na idadadalhin ng iyong lingkod, Panginoon. Lord, ito po yung mangusap sa amin, sa puso ng bawat isa, Panginoon. At tunay nga, Lord God, ito po ay malakaran namin, maisa puso namin. At patuloy nga, O Diyos, na gawin namin ang nais mo, ang plano mo sa bawat buhay ng bawat isa, Panginoon. Patuloy nga po, O Diyos, na sa iyo po namin tinitiwala ang lahat-lahat, Lord God, sa araw na ito, ang gawaing ito, Panginoon, na tunay nga, Lord God, na ikaw lamang ang aming mapapurihan at maitaas, Lord God, sa lugar na ito at sa aming mga buhay. Lord, patuloy nga po, Diyos, na ang iyong mga salita ay tumimo sa aming mga puso, Lord God. At ito po ay maisapamuhay namin, Lord God. Lalo-lalo na po, Lord God, sa aming pang-araw-araw na buhay, Panginoon. Patuloy kang kumilos, O Banal na Espiritu, sa lugar na ito. At tunay nga na ikaw lamang ang maitaas at mapaluguran sa lugar na ito, O Diyos. Lord, marami pong salamat sa iyo po namin.
Inaangkin, Panginoon. Inaangkin po namin, O Diyos, ang katagumpayan ng gawain ito, Panginoon. At tunay nga na ang iyong Santong Espiritu ang patuloy na maghari at kumilos sa lugar na ito, sa puso ng bawat isa, Panginoon. Salamat ng marami. Pinupuri ka namin, O Diyos. Pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Nagagalak po ba tayo magpuri sa Panginoon ngayong umaga? Nagagalak po ba tayo magpuri sa Panginoon ngayong umaga? Amen. Kahit po tayo may problemang pinagdadaanan, may problema tayo, may pagsubok, huwag po tayo matakot kasi kasama natin ang ating Panginoon. Amen. Kaya po ngayong umaga, sabay-sabay natin purihin ang Panginoon. Amen. Ibigay po natin sa Kanya the best na papuri. Amen. Yes. Kagalakan ko, O Diyos, sa Ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y maapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba, magpupuri sa'yo. Kagalakan ko, Diyos, sa Ikaw. Kagalakan ko, O Diyos, ay Ikaw. Hey, hey, hey! Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaabaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba, magpupuri sa'yo. Ako ay sasayaw, sasayaw sa'yo. Sasambahin ang ngalan mo, kahit hindi pigilan, ay di papayag na nakahimik lang. Laging magbababad sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Kagalakan ko, Diyos, sa Ikaw. Kagalakan ko, O Diyos, ay Ikaw. Hey, hey, hey! Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba, magpupuri. Come on! Ako ay sasayaw sa Panginoon! Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit binipigilan, ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang. Kagalakan ko, Diyos, sa inyo. Kagalakan ko, O Diyos, ay Ikaw. Come on! Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba, magpupuri sa'yo. Ako ay sasayaw! Ako ay sasayaw! Come on! Hey, hey! Kahit pinipigilan, ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababa sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan, okay lang. Ako ay sasayaw. Ako ay sasayaw sa'yo, sa pinahilang ngalan mo. Kahit
kaibigan ay di papayag na tatahimik lang, laging magbababad sa'yo sa piling mo, Panginoon, kahit pinapawisan. For the last time, ako ay sasayaw sa Panginoon. Ako ay sasayaw sa'yo, sasampatin ang ngalan mo, kahit hindi pigilan, ay di papayag na tatahimik lang, laging magbababad sa'yo sa piling mo, Panginoon, kahit pinapawisan ay okay lang, magkapiling ka lang. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ng puso ay maglalaho. May awit, may sayaw, may papuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba, para lang sa Kanya. May galak, may galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos, sapagkat puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinanumpala niyang lubos. Handogan niya ay kapayapaan, handogan niya ay kagalakan, handogan niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba, para lang sa Kanya. Handog, handog niya ay kapayapaan, handogan niya ay kagalakan, handogan niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba, para lang sa Kanya. Handog, handog niya ay kapayapaan, handogan niya ay kalakasan, handogan niya ay kagalakan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba, para lang sa Kanya. Handog, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba, para lang sa Kanya. Sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang, purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang, purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Wagas na
papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, lumalatin siya. Sabay-sabay! Sumigaw sa galak ang lahat ng ilan. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw sa galak, sumigaw sa galak, sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sabay-sabay! Sumigaw! Oy, sisigaw niyong ngalan, o dakilang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Napakasarap magpuri sa Panginoon. Amen! Amen! Hallelujah! Wala na akong boss. Kaya sa umagang ito, patuloy tayong sumamba, umawit sa Panginoon. Hallelujah! Patuloy nating ialay ang ating mga buhay. Sa umagang ito, tunay walang ibang Diyos na madakila, maparangalan, kundi Siya. Amen! Patuloy nating i-ready ang ating mga puso. Dahil ang Diyos may gagawin Siya sa umagang ito. Amen! Amen! May gagawin ang Diyos sa umagang ito. May gagawin ang Diyos sa umagang ito. Amen! Hallelujah! Yes, Lord. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan, dakilang Diyos. Tunay, Panginoon, napakasarap sa iyong presensya. Hallelujah! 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 Yes, Lord. Kung mayroon lamang kaming 1,000 buhay, Panginoon, di namin ito ipagkakait sa iyo, O Diyos. Hallelujah. Kung mayroon lamang akong 1,000 buhay, hindi pagkakait, lahat sa iyo'y ibibigay. Ngayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Kung mayroon lamang sa buhay, kung mayroon lamang akong 1,000 buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo'y bibigay. Ngayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko, ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Muli po, kung mayroon lamang ako 1,000 buhay, kung mayroon lamang akong 1,000 buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo'y ibibigay. Ngayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal.
na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin, gaya ng dagat, gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon. Puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng gaya ng dagat, gaya ng dagat na hindi napapagal. Puso ko'y sa'yo nagmamahal sa habang gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon. Puso ko ay sa'yo nagmamahal sa gaya ng dagat na hindi napapagal. Oh, puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Panginoon, narito ang puso ko, sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko, pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhatiin ang ngalan mo, O Diyos, Panginoon. Panginoon, narito ang puso ko, sumasabog, inaalay ang pag-ibig mo. Gamitin mo ang buhay ko, pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhatiin ang ngalan mo, O Diyos. Pinupuri, sinasamba, pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhatiin ang ngalan mo, O Diyos. Hangad ng hangad ng awit ay papurihan ka. Hangad ng puso, hangad ng puso ay maranasan. Hangad ng awit, hangad ng awit ay
papurihan ka. Angat ng puso, angat ng puso, ay maranasan ka. Pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhati ang ngalan mo, O Diyos. Pinupuri, sinasamba, pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhati ang ngalan mo, O Diyos. Luluwalhati ang ngalan mo, O Diyos. Luluwalhati ang iyong ngalan. Luluwalhati ang ngalan mo, O Diyos. Luwalhatin ka, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Luwalhatin ka ngayon at kailanman. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhati ka, Panginoon. Luwalhatin ka ngayon at kailanman. Yes, Lord. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhati ka, Panginoon. Luwalhatin ka ngayon at kailanman. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatin ka, Panginoon. Noon hanggang ngayon, noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatin ka, Panginoon. Luwalhatin ka, Panginoon. Luwalhatin ka, Panginoon. Luwalhatin ka. Sa iyong pagsamba, sa iyong papuri, O Diyos. Oh, tanggapin mo. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salamat, Panginoon. Salamat sa iyo. Dakilang Diyos, salamat, O Diyos, sa umagang ito. Kaya tunay, Panginoon, hindi mo kami binigo. Kaya tunay, totoo ang iyong salita na 2 o 3 magkatipon, ikay nasa aming kalagitnaan. Napakasarap, Panginoon, sa iyong presensya. Napakasarap magbabad sa iyong presensya, O Diyos. Kaya sa umagang ito, Panginoon, patuloy ka pa na
kumilos sa umagang ito na ikay maranasan ng bawat isa. Salamat, Panginoon. Pinupuri ka namin, sinasamba, dinadakila. Sa pangalan ni Jesus, lahat magsabi ng Amen. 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 Praise God. Magandang umaga po sa bawat isa. Purihin po ang ating Diyos. Tunay nga na siya ay luwalhatiin ngayon at kailanman. Amen. So sa umaga pong ito, bago po tayo dumako sa salita ng Diyos, tayo po muna ay magbigay ng patotoo or testimony how the Lord works, moves into our lives. Sabi nga po, whether we are in the good times or bad times of our lives, the Lord is still good and He still sits on the throne and He deserves all our praises. So sa umaga pong ito, magtatawag po tayo ng ilang mga kabataan dahil yesterday po, we had our Youth Summit. Sino ba mga naka-attend na youth? Ayan, praise God. So, purihin po ang Panginoon. Kasama po natin kahapon ang mga kabataan po from Camellia and Evangelista and Sagana. So, pati po dito sa atin. So, nasa almost 50 plus ang ating delegates kahapon. So, purihin po ang Diyos sa mga naka-attend na youth kahapon. Sinong gustong magpatotoo, magbigay ng kapurihan sa ating Panginoon? Ha? O, si Dominic daw. Magandang umaga po sa ating lahat. Ang patatawa ko lang po sa buhay ko is, nung mayroon po akong kwento sa inyo nung nagbibiyahe po kami kapunta ng Zambales noon. Kinakabahan po ako na may pangamba sa puso ko. Pero sabi ko kay Lord, kung gusto mo talaga akong punta sa Zambales, bigyan mo ako ng sign. Tapos bigla pa ako may nakita doon na nakalagay doon na, don't be afraid. Huwag kang mangamba. Bigla po sinagot ni Lord yung pag-pray ko na yon. Bigla po niya sinagot, don't be afraid. Huwag kang mangamba. Kasi si Lord, kung nasa buhay mo siya, palagi kang di kang mangamba. Kung nasa buhay mo si Lord, papasukin mo sa buhay mo. Pag kumatok siya, papasukin mo. At saka po, yung mga natutunan ko kapon, kapag patungo ka po sa successful mo naranasan ko po kasi yun ngayon lang po, ng grade 10 lang po. Nung po kasi, papunta na po ako sa taas nun Punta na po ako sa with honor, ganun po. Kaso nga lang po, biglang bumagsak Parang hindi will ni Lord na gawin akong with honor doon. Na gusto ni Lord na doon lang ako sa part na yon. Kasi bigla pong paangat, biglang bumagsak. Kaya po hindi po ako naging with honor nun. Pero thankful po ako kay God nun kasi yung kwento ko po kasi nun, yung grade 3 ako, gusto ko po talaga mag-stop ng pag-aaral ko. Pero yung will ni God, hindi will ni God. Tapos napansin ko po, grade 10 na wala ako, mag-graduate na ako, grade 11 na ako. Napansin ko talaga po na yung sa sobrang hirap ng pinagdaanan ko noon, ngayon, nandito na ako, malapit na ako sa successful ko, nakasama ko si God. Tsaka po, sa paghihirap natin, pagsubok po ni Lord yan. Lagpasan mo lang po yan, nandiyan po si Lord. Mag-pray ka lang. Pag may problema, mag-pray ka lang. Kung may pagsubok, pag-pray mo lang. Andyan si God always. Huwag kang tatawag kahit kanino, kay Lord lang. Yan lang po. Amen. Purihin po ang Panginoon. Sa pangalaw pong pagkakataon, sino po ang gustong magbigay ng papuri kay Lord? Si Isaiah. Alam niyo po ba, trivia, si Isaiah po, tuwing meron po tayong VBS noon, isa po siya sa mga kids natin noon. At ngayon po, tingnan nyo, nasa youth na siya at sobrang tangkad na niya. Kaya purihin po ang Panginoon dahil yung mga natanim po na salita ng Diyos ng mga VBS natin sa Kanya ay alam po natin that seeds are growing into her heart. Amen po. So, siya po naman ang magbibigay ng patotoo at kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay. Hello po, ako po si Isaiah. Magandang umaga po sa lahat. Ang testimony po na gusto ko i-share sa inyo is about forgiving. Dito po kasi ako tinitira ng ng jablo ngayon Forgiving. Dito ako nahihirapan. Dito ako tinitira kasi ito yung weakness ko. Hindi ako marunong magpatawad. Hindi ako handang magpatawad. And gusto ko pong sabihin sa inyo na last time nag-worship po ako kay Lord. Ito po yung after na umalis po nila Kuya Neil papuntang Sambales. Na
nakaupo lang po ako sa sofa noon sa bahay. Nagwo-worship ako, nagpapatugtog ako ng worship song. Tapos, kini-question ko si Lord. Sabi ko, Lord, will mo ba talaga na magpatawad ako sa mga taong hindi gumawa ng hindi maganda sa akin? Na ito ba yung gusto mo na maramdaman ng puso ko? Na talaga bang magiging buo ulit ako, magiging masaya ulit ako kapag nagpatawad ako? Tinatanong ko si Lord noong time na yon. Then, lumipas po siguro yung mga ilang minutes na nag-decide ako mag-Facebook, na magbukas ng Facebook. Then, nadaanan ko po itong post na to, na ang sabi po doon sa post, when we forgive, we heal. And when we let go, we grow. Yun, doon sinagot ni Lord. Doon sinagot ni Lord yung tanong ko na ito ba talaga, kailangan ko ba, Lord? Gusto mo ba na magpatawad ako? Sinasagot ni Lord yung mga tanong natin. Akala lang natin hindi niya tayo naririnig. Akala lang natin hindi niya tayo pinapakinggan, pero sa lahat ng ways na pwede niyang gamitin, gagamitin niya para masagot yung tanong mo. Ganon kabuti si Lord, and yun lang po. Salamat. Amen. Praise God. Tunay nga na it's God's will for us to forgive. Bakit po? Kasi, yun nga, katulad ng shinare niya, nakita niya that every time we forgive, nagkakaroon po ng healing ang ating mga puso. At sabi nga po sa Bible, di ba? If our brother sins against us, ilang beses daw dapat tayo magpatawad? Isang beses lang ba? Hindi po. Sabi doon, 7 times 7. Ilan yung 7 times 7? Ay, 7 times 70. Oh, 490. In a day po yun. Hindi yun in a whole year. In a day yun. So, ibig sabihin, every day po dapat laging puno ng pag-ibig ng Diyos ang ating mga puso upang makapag-release tayo ng pagpapatawad. Praise God po sa buhay ni Isaiah. Sino pa po? Sa mga youth. Oh, si Jeffrey, ayan, galing din po siya ng kasama sila ni Bishop sa Zambales at sa Alaminos po nung Wednesday, Thursday, Friday. Ako nga po pala si Jeffrey po. Meron po ang isang natutunan. Bakit isa pong tinatanong ko po sa Diyos, bakit sa sobrang dami ng tao sa mundo, bakit kaunti lang yung nakakilala sa Kanya, kaunti lang po yung nakakaramdam ng presence Niya. Tapos, pumunta po kami ng Zambales. Bale, napunta po kami doon yung maraming tao, pero kaunti lang po yung parang sumasamba sa Panginoon. Sabi ko po sa Panginoon, nanginginig ako. Sabi ko, Lord, pinalangin ko po noon, sabi ko, Lord, balang araw, maraming taong makikilala ka sa pamagitan ni Kuya Dong. Tapos sabi ko po, balang araw, maraming ding youth ang pupunta dito para ipahayag ang iyong salita at pupunta sa ibang lugar. Sabi ko, Lord, kung ano man yung will mo sa puso ko, kung magiging pastor man, o Amen! Sabi ko, Lord, kung hindi man ako magiging pastor, okay na ako kahit taga-supporter lang. Pero gusto ko po talaga maging pastor eh. Amen. Sabi nga po, bago pa man po tayo ipinanganak sa mundong ito, nakasulat na po yung ating buhay sa libro sa kalangitan po. At sabi nga po, we are just walking kung ano po yung kalooban ni Lord sa ating buhay if we allow Him to work into our lives. So, sabi nga po, kung ano po ang kalooban ni Lord sa buhay ni Jeffrey, hindi aksidente na sila po ni Dominic ay nasama sa Zambales at sa Alaminos. Sabi nga po si Jesus, pumupunta siya sa mga lugar, sa mga villages, sa mga lugar na kung saan maraming tao. Bakit? Kasi doon po nabuo yung compassion ni Jesus sa mga kaluluwa. So sabi nga po, tayo rin nabubuo yung compassion natin sa mga kaluluwa if we go to those places na, yun nga po, katulad na sinabi ni Jeffrey, maraming tao pang hindi nakakakilala sa Panginoon. So praise God po sa kanyang buhay.
At bago po tayo matapos, ayan, meron pa po ba for the last time na gusto pong magbigay ng kapurihan sa ating Diyos for what the Lord has done sa kanya pong buhay? Si Nenet? Oh, si Nenet daw, sabi ni Kuya Will. Halika na. Hello po. Ako po si Lynette. Gusto ko lang po yung i-share yung sa about po family. Kasi marami din pong kabataan na may problem sa family. So, nung una po kasi, nung nagsisimba po ako dito, madami po talaga nagbago. Tapos, nung umuwi po ako nung sa bahay, tapos nagalit sa akin si mama. Kasi bakit daw nagbago ako, ganyan-ganyan. Lalo daw po lumala yung ugali ko. Tapos sabi ko, sabi ko kay God na hindi po napapansin nila mama na nagbago ako, ganyan. Tapos, nung nagpatuloy na po ako dito, yun po, naging okay. Tapos pinagpipray ko po na sana, Lord, malaman nila mama na nagbago ako ng dahil sa'yo. Yan. Tapos yun po, ngayon, pag nagpapaalam ako, ma, may fellowship kami. Ma, may simba kami. Pumapayag na po sila, mama. Marami po akong natutunan dito sa church kasi dito ko lang po nalalabas lahat. Kila Kuya Neil, kila Kuya Will, malaking tulong po sila sa amin. Sa lahat ng kabataan. Tapos marami po kasing tawag dito. Marami kami pong mga kabataan na pumupunta doon sa fellowship na yun. Sinasabi ko po na magkakamukha yung problem natin. Pero hindi lang po talaga tugma. Pare-pareho po kami ng problema lalo na sa mga family. Tapos, yung pinagpe-pray ko po na lagi na sana makasampa yung kuya ko sa barko para makaahon kami sa hirap. Tapos, yun po, malapit na po in Jesus' name. Thank you po. Amen po. Tunay nga po that our Lord is an answering God at yun nga po, siya ang patuloy na nagbabago sa atin from inside out for His glory. So purihin po ang Diyos. Handa na po ba tayong makinig ng salita ng ating Panginoon ngayong umagang ito? Let's prepare our hearts and let's call Reverend Stella. Amen. Praise the Lord. Minsan pa bigyan natin ng malakas sa palakpak ang ating Panginoon. Amen. Tunay nga ng ating Diyos ay buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alam ko na sabi nga ay talagang God's time is always perfect. Naalala ko nga, katulad ng sinabi ko sa inyo noon, tinestify ko, nung kami ay nasa Mindoro, ay naroon na, sabi nga, nagkaroon ng outdoor fellowship dun sa ilog. Tapos sa kabila ng ilog, merong bakanting, malaki yung na naglaro ng volleyball. Sila Bishop, si Bishop ang naglaro na nakasama siya. Maraming tawag doon, nagpalit-palitan pero si Bishop nandun yung strength niya, Pero makikita niyo yung sabi nga pagpapala ng Panginoon sa kanyang buhay. At nung time na yon, bigla ngang nag-speak sa akin ng Lord na sa pamagitan ng volleyball, ay maraming kabataan ang pwedeng mailapit sa ating Panginoon, At lalo pa yung tumibay noong naroon noong ako'y papunta dito sa church, naglakad lang ako, nakita ko yung bago pumasok kila Tatay Efren, may mga nagba-volleyball na kabataan. Paglabas ko dito, meron naman dito na nagba-volleyball din. Kaya talagang naroon talaga yung ng Panginoon na timing na, Timing na para sa mga kabataan na ito. At praise the Lord dahil yun nga, bigla namang in-announce si Bishop na magkakaroon ng evangelism at ang mangunguna ay ako at si Brother Neil, Kaya sabi ko, Lord, it's high time, It's your perfect timing. At na-share ko nga kay Brother Neil, yung vision na yon, yung nakita ko na through volleyball ay maraming mga kabataan ang mailalapit sa Panginoon. At praise the Lord, eto ang bunga. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon, Kaya makikita natin na kapag po natanggap natin yung kapahayagan ng ating Panginoon, siya ang gagawa, Siya ang naroon na gagawa ng kaparaanan. Katulad ng lagi natin naririnig kay Bishop, lalakaran lang natin
ang nais lang ng ating Panginoon, marinig natin, makuha natin, no, yung kanyang kaparaanan. Dahil ang kaparaanan ng Diyos ay higit sa ating kaparaanan at ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Amen? Kaya purihin ng Panginoon dahil kanina, no, habang tayo nag-aawitan, naalala ko nung una silang umattend, na hiyang-hiya pa, halos walang pumapalakpak. Pero kanina talagang nag-uumapaw yung kagalakan ko sa puso dahil nakikita na sa kanila, no, yung sigla, no? Talaga yung pagkilos ng Santong Espiritu. At alam ko na yung anointing na natanggap nyo kahapon, no, yung sa pagpapahid ng langis ni Bishop sa inyo, start na ito na mangyari ang kalooban ng Diyos sa buhay nyo. Amen? Praise the Lord. Katulad nung si David ay tinawag at pinili, di ba? Si David ay naroon na sabi nga ay pinili ng Diyos para maging hari. Pero alam nyo, nung siya ay in-anoint ni Samuel, dahil inutusan ng Diyos si Samuel na i-anoint ang isa sa anak ni Jesse para maging hari. No? Dahil nung time na yon si Saul medyo sumisemplang na yung no? At lumabag na si Saul noon sa kalooban ng Panginoon. At nung pagkakataon na yon, nangusap ang Diyos kay Samuel, no, kay Propeta Samuel, at ang sabi nga, pumunta ka sa sambahayan ni Jesse at pahiran mo ng langis ang susunod na hari. Kaya si Samuel ay nagpunta doon sa sambahayan ni Jesse at sinabi na, pinapunta ko dito ng Panginoon upang i-anoint ang susunod na hari ng Israel. Kaya ang ginawa, pinatawag ang mga anak ni Jesse, no? At alam nyo, naroon na pumila ang anak ni Jesse, yung 6, na matitipuno, no? Malalaki ang katawan kasi mga sundalo sila. At nung si Samuel ay inisa-isa sila, sabi ni Samuel, ni Propeta Samuel, baka ito, laki ng katawan, matipuno, talagang pwedeng maging hari. Pero nung siya ilalapit na, ang sabi ng Panginoon sa kanya, hindi siya. Susunod na, susunod na anak uli ni Jesse, ganun din. No? Dahil sila nga ay mga bihasa, sila ay mga sundalo, talagang grabe yung training nila. Pero alam nyo, inisa-isa ni Samuel, yung mga anak ni Jesse, yung 6 na nakapila, pero lahat doon, wala. No? Ang sabi ng Panginoon sa kanya, wala. Hindi sila. No? Dahil ang sabi nga, kung ang tao nakatingin sa panlabas na kaanyuan, ang Diyos nakatingin sa puso. Kaya pagkatapos nun, sabi ni Propeta Samuel, may anak ka pa ba? May anak ka pa ba na wala dito? Ang sabi po ni Jesse, meron pang isa yung bunso. Kaya lang, nag-aalaga siya ng aming mga tupa. Nagpapastol siya. 14 years old pa lang noon si David, no? Pero ang sabi nga ni patawag mo, no? Patawag mo. At alam niyo po, nung dumarating na si David siguro naglalaro pa, no? Dahil 14 years old lang. Pero nung siya ay lumalapit na, no? Doon kay Prophet Samuel, nangusap ang Diyos sa kanya na ito ang aking pinipiling magsusunod na maging hari. No? Kung titignan ni Samuel, paano magiging hari ito? Batang-bata pa. 14 anyos lang. No? Maaring naglalaro lang. Bakit? Anong hawak niya? Tirador. Tirador lang ang hawak ni David. Pero alam nyo, katulad nga ng sinabi ng Diyos kay Samuel, kay Prophet Samuel, hindi siya nakatingin sa panlabas, kundi siya ay nakatingin sa puso. At alam nyo, binuhusan siya ng langis o inanoint siya ng at alam nyo, nung time na yon na siya inanoint, yun na yung start ng paglakad niya sa, sabi nga, kalooban o plano ng Diyos sa kanyang buhay. No? Kaya makikita natin sa kanyang murang edad, siya ang lumaban para pabagsakin si Goliath. Walang sundalo na gustong humarap doon kay Goliath. Pero dahil ang anointing ay natanggap ni David, no?
kahit ang gulayat ay kaya niyang harapin. Amen? Kaya maging ang mga kabataan na ito, alam ko, yung anointing na tinanggap nyo kahapon nung kayo ipag-pray, ito ay isang, isang paraan na. No? That is the start na kung saan ang pagkakatawag at pagkakapili sa inyo ng Panginoon ay mangyayari at magaganap. Amen? Praise the Lord. Kaya purihin po ang Panginoon. Minsan pa palakpakan natin ang ating Panginoon. At ipanalangin nyo, no, katulad ng sinabi ni Bishop kahapon, mauulit ang Youth Summit, pero hindi yung kayo na lamang, hindi lamang Camellia, hindi lamang Sagana, hindi lamang Bacoor. Makakasama natin ang Alaminos at ang Zambales. Amen? No? Palakpakan natin ang Panginoon. Pag-pray natin, no? Dahil nag-usap nga kami ni Bishop kahapon na maaaring doon sa Bataan. Kasi merong doong isang parang campsite na may malaking hall, tapos may mga tulugan na, at sa baba merong swimming pool na free flow. No? Kaya naroon na sabi nga kung nabanggit niya kasi, di ba, yung Tagaytay, pagpe-pray pa na ipagagawa pa. Sabi ko, imbis na yung gagastusin doon na lang natin, mas mag-e-enjoy pa yung mga kabataan. Kaya ipanalangin natin, At ang Mindoro, siguro ang Mindoro ay buong Mindoro ang mangyayari na lang, Kasi ang mahal na ng pamasahe ngayon sa halos 500 na ang sa barko, balikan, di 1,000 na, Pero praise the Lord, walang imposible sa ating Panginoon. Kaya pag-pray natin, At ngayon pa lamang, mag-ipon na kayo, Mag-ipon na kayo ng pang-registration natin, Maaaring siguro mga 500, kung sa Bataan, mga 500 siguro, registration na yon, pagkain, tsaka yung accommodation natin dun sa lugar. Kaya kapag may desire, kapag gusto, may pag-ayaw, yan, maraming dahilan. Pero gusto ba nating maulit yung Youth Summit? Amen. Kaya ngayon pa lamang, magsubi na kayo. At alam nyo, ang pagpapala naman ay galing sa Diyos. Kaya kung nakita ng Panginoon na talagang desire nyo, ang Lord pa rin ang magpo-provide sa inyo. Kaya purihin ang ating Panginoon. At sa umagang ito, handa na ba ang lahat? Praise the Lord! At sa oras na ito, tayong lahat ay naroon na, sabi nga ay tumayo. Tumayo tayong lahat at tayo ay basahin natin ang ating theme verse for this month. Ito ay nakasulat sa Colossians chapter 4, verse 17. Yan. Sabi dito, and say to Archippus, take heed to the ministry which thou hast received in the Lord, that thou fulfill it. Amen. Ang Diyos sa magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayong lahat ay manalangin. Ama namin Diyos, salamat po sapagkat tunay na ang aming mga puso ay nag-uumapaw sa umagang ito sapagkat ang presensya nyo ay aming nararanasan. Salamat sa katotohanan na kung saan may 2 o 3 na nagkakatipon sa inyong pangalan, kayo ay nasa kalagitnaan. Kung kaya't ang presensya niyo, Panginoon, nagbibigay sa amin ng kagalakan, nagbibigay sa amin ng lakas, nagbibigay sa amin ng excitement, Panginoon, na makilala ka pa sa isang malalim, personal, Bibliang paraan, ay nararanasan namin sa umaga pong ito. O Diyos, hayaan niyo po na ang mga puso ng inyong mga anak na dinako sa lugar na ito ay maging isang matabang lupa na ang bawat salita na matanim dito ay naroon, Panginoon, malalago, Panginoon, at magbubunga para sa inyong kaluwalhatian. Salamat ng marami kay Holy Spirit. Patuloy po naming ina-acknowledge ang inyong presensya na kayo magiging tagapagturo namin sa umaga pong ito dahil kung wala ka, wala po kaming magagawa. Hindi sapat ang aming karunungan, hindi sapat ang aming kaalaman, hindi namin maiintindihan ito, Panginoon, kung wala ka sa aming mga buhay.
Kaya ina-acknowledge ka namin, Holy Spirit, na siyang manguna sa aming kalagitnaan. Marami pong salamat. Itago niyo po ako sa likod ng inyong krus. Hayaan niyo po na ang bawat salita na lumabas sa aking bibig ay magbigay lamang ng kalwalatian at kadakilaan sa inyong pangalan. Salamat ng marami sapagkat alam ko po na may gagawin ka sa buhay ng bawat isa. Purihin ka, sambahin, pasalamatan, luwalhatiin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Praise God. Sa pagkakataon na ito, no, naroon na ang pinakatema na inilagay ng Diyos, no, sa buhay na ni Bishop para sa buwan na ito ng Agosto ay to fulfill the ministry na ipinagkatiwala sa atin ng ating Panginoon, no? Makikita natin, ano ba ibig sabihin ng ministry? Ang ministry is the way to serve God and others, no? Kapag sinabing ministry, it is a way of serving God and others, no? Ito isang paraan, no, na kung saan ay nakakapaglingkod tayo sa Diyos at sa ating kapwa. At ang ministry ay hindi lamang sa church. Hindi lamang sa church. Ang unang-unang na ministry na kinabibilangan natin ay walang iba kundi ang ating pamilya. No? Ang ating pamilya, ang ating unang ministry. Pero bago yon, ano, sabi nga, it is the way of serving God and others. Kaya ang unang ministry na pinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon ay ang ministry natin sa Kanya. No? Yung paglilingkod natin sa Kanya. At ang paglilingkod sa ating Panginoon ay naroon na una ay yung pagpapasalamat at pagpupuri natin sa ating Panginoon. No? Yun yung unang ministry, ito yung unang kaparaanan na dapat siya yung inuuna. Kaya nga, di ba, sabi nga we must love the Lord our God with all our heart, with all our soul, and with all our might. No? Talagang dapat ang una nating ministry ay yung ministry natin sa Diyos. No? Bago pa yung ministry natin sa iba. Na yun nga, pamilya, no? At naroon din yung sa church, nandun yung sa school, no? Marami kung saan tayo gumagalaw, no? Kung saan tayo naroon na sabi nga ay nakabilang, no? 'Di ba? Halimbawa, una, nakabilang tayo sa pamilya ng Diyos. Amen? Sapagkat ang sabi nga, lahat ng tumanggap sa ating Panginoon ay binibigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaya sa pagkakataon na ito, sino dito ang anak ng Diyos? Itaas ang kamay. Amen. Lahat ng tumanggap sa ating Panginoon bilang Panginoon at tagapagligtas, siya ay binibigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Ano? Sabi sa John 1:12, no? Doon natin makikita na kapag pala tayo ay nanampalataya sa Panginoon, tinanggap siya bilang Panginoon tagapagligtas, no, ng kanyang buhay, siya ay kabilang sa pamilya ng Diyos. Kaya ang unang ministeryo natin ay ang ating Diyos, no? Yung pamilya ng Diyos na kinabibilangan natin. At ang sabi nga, sa servant natin dito ay walang iba, kundi ang Diyos, no? At makikita naman natin na ang unang paraan ng paglilingkod sa Panginoon ay yung ating pagpupuri, pagpapasalamat sa Kanyang pangalan, no? Kaya ito yung dapat na inuuna, no? Ito yung dapat na inuuna. Na sa pagising natin sa umaga, yung ating pananalangin, no, yung ating pagbubulay-bulay ng kanyang salita, dapat hindi yun nawawala. Dahil kapag hindi naroon na siya ang naging priority, makikita natin magiging magulo ang ating buhay. No? Magiging magulo ang ating buhay. Marami, sabi nga, they are busy in the kingdom, no? Busy sa church, busy sa school, busy sa community, but they are not busy to the King, no?
Kailangan daw maging busy muna tayo sa ating hari. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Dahil siya ang hari ng mga hari, siya ang Panginoon ng Panginoon. No, kapag naging maayos yung priority ng ating paglilingkod, no, ng ating ministry, makikita natin na magiging maayos ang takbuhin natin. No? Magagawa natin yung kalooban ng ating Panginoon. Yung plano niya na sinabi dun sa Jeremiah 29:11. My plan for you is a plan of peace and not of evil, that you might have an expected end. No? Kaya sabi nga, ministry is the way to serve God and others. Kaya ang unang ministry natin ay ministry sa Diyos. No? Ministry sa Diyos. At dito makikita natin yung Romans 12:2, no? Para daw sabi nga ay magawa natin, no? Talaga mapaglingkuran natin siya, mapasalamatan natin siya, ma-worship natin siya. We must be renewed in our mind, no? Sabi sa Romans 12:2, no? Be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of our mind, that we may prove what is that good and the perfect will of God. Para daw ma-prove natin, para malaman natin ano ba talaga yung perfect will ni Lord. No? Ano ba yung talagang perfect will ni Lord? Mangyayari yon if our mind is transformed. Pag na-transform yung ating mga isipan. Hindi sa mga makamundong bagay, kundi sa kanyang salita. No? Kaya yun ang napakahalaga. Sabi nga, magawa natin, una, mapaglingkuran siya. Yun ang ating unang ministry. That is our real purpose in life, no? Na sabi nga ay to serve the Lord, to love the Lord with all our heart, with all our soul, and with all our mind, no? At ang pangalawang ministry natin ay ang ating pamilya, no? At ang ating pamilya na kinabibilangan. Katulad nung narinig natin patotoo, no, ng isang kabataan na kung saan sa kanilang pag-uusap-usap, parang naroon na pare-pareho sila ng problema. Pero alam niyo ba na sa problemang yon, kayo ang gagamitin ng Panginoon para ma-solve ang problemang yon. Amen? No, dahil ito yung bago nyong ministry. No? Ito yung naroon na sabi nga ay gagampanan nyo hindi sa pamagitan ng inyong lakas, kundi sa pamagitan ng tulong at habag ng ating Panginoon. Alam niyo ang sabi basahin natin sa Ephesians. Sa Ephesians chapter 4, 7 and 8. Yan. Sabi nga, God has given us grace to enable us to do our ministry. No? God has given us grace. Tayo ay binigyan daw ng kahabagan, ano? Ng biyaya ng Diyos para magampanan yung ministry o yung pagkakatawag at pagkakapili niya sa bawat isa sa atin. Ang sabi dito, but unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. No? At sa verse 8, ang sabi doon, wherefore saith, when He ascended up on high, He led captivity captive and gave gifts unto men. No? Naroon daw po na ang Diyos ay nagkakaloob sa bawat isa. Meron siyang special gift sa bawat isa sa atin. Amen? No? Unique yung gift na ibinigay niya. Hindi naroon na sabi nga ay hindi pare-pareho. No? Unique dahil tayong lahat ay espesyal sa harap ng ating Panginoon. Unique ang pagkakatingin niya sa bawat isa sa atin, kaya hindi tayo dapat mainggit. No? Hindi tayo dapat mainggit sa ating kapwa, sa ating kapatid. Bakit? Dahil espesyal ang gift na tinanggap mo sa Panginoon. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, espesyal ang gift na binigay sa iyo ng Diyos. Yan, sa kabila, special ang gift na ibinigay sa iyo ng Diyos. Yan. No, special ang gift niya na ibinigay sa atin. Na yung gift na yon, no, maaring yun na yung mga talento natin, yung mga skills natin, unique yan. Na walang ibang makakagawa niyan, kundi ikaw lamang. No? Ikaw lamang.
Kaya ang nais ng ating Panginoon, yung talento na yan, yung gift na yan, na ibinigay ng Diyos sa iyo, binigay ng Diyos sa atin, ay magamit natin ayon sa kanyang banal na kalooban. No? Kaya ang sabi nga, God has given us grace. No? At tayo ay binigay niya ng biyaya. No? Biyaya upang magampanan natin. Kaya makikita natin na apart from Him, we can do nothing. Kung wala siya, kung wala yung biyaya niya, hindi natin magagampanan to, no? Maaring magsawa ka, maaring naroon na ngayon ang sigla-sigla mo, pero kapag hindi mo in-acknowledge yung grace na yon na galing sa ating Panginoon, pwedeng dumating sa punto na umayaw ka na, no? Kaya napakahalaga na lagi nating ina-acknowledge that your grace is sufficient for us and your strength is made perfect in our weaknesses. Katulad ng sinabi ni Pablo, no? Ang sabi ni Pablo, kasi si Pablo po, meron siyang isang sabi nga kahinaan, no? Meron siyang isang kahinaan na kung saan pinagpe-pray niya lagi ito, pero hindi matanggal-tanggal. May mga Bible scholars na nagsasabi na ang kahinaan na yon ay sakit, o may nagsasabi naman na kasi sabi thorn of the flesh, no? Maaring siya ay merong kapansanan na talagang hinihingi niya ng habag, hinihingi niya ng awa sa ating Panginoon na ito'y tanggalin para maging, habi nga, magpatuloy yung kanyang paglilingkod sa ating Panginoon. Pero ito yung sinagot sa kanya ng Panginoon na sabi nga, my grace is sufficient for you and your strength is made perfect in your weaknesses. No? Ang biyaya ko'y sapat sa iyo. At sabi nga po, sa iyong kahinaan, nakikita ang aking kalakasan. Amen? No? Para wala tayong maipagmalaki. No? Kaya ganun po yon. Kaya ang maipagmamalaki lang natin ay ang biyaya, no? Yung grace ng Diyos sa atin. Na bagamat tayo ay hindi karapat-dapat, tinawag niya at pinili ang bawat isa sa atin. Amen? No, kaya lagi natin itong tatandaan, no? At ang sabi rin sa Philippians 1:6, the Lord will help us to fulfill our purpose, no? Ang sabi nga, being confident of this very thing, no? Sabi ni Pablo, ako ay may confident, no? Meron akong katiyakan that He which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. Na siya na nagpasimula ng mabubuting bagay sa inyong buhay, ay lulubusin niya, tatapusin niya hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Amen? No? Ganun po, no? Ganun po yung, habi nga po, yung assurance natin, no? Yung assurance natin na dapat nating panghawakan na anuman yung pinagkatiwala sa atin, anuman yung ministeryo na pinagkatiwala sa atin ng Diyos, ito'y magagampanan natin hanggang sa kanyang muling pagbabalik, no? Kung patuloy lang natin na i-acknowledge siya. At sa pagkakataon na ito, to fulfill the ministry of our calling, we need the Holy Spirit, no? Para daw ma-fulfill natin yung habi nga ay pagkakatawag sa atin, no? Anumang ministeryo ang pagkakatawag sa atin. Sa pamilya, no? Sa pamilya ng Diyos, ang ministeryo natin, no, ay na dapat gampanan ay yung pagsamba sa Diyos, no? Yung pagsamba sa Diyos, pagpapasalamat sa Kanya, no? It is our first priority, dapat na ginagampanan. No, yung ating intimate relationship sa ating Panginoon. Kaya nga, doon sa vision na inilagay ng Diyos, no, alam niyo, nung ginagawa ko, nung ibinigay ng Diyos na sabi nga, ang Jesus Be Lifted Up Church ay irehistro bilang isang church, no, na kung saan siya lamang ang may tataas, kailangan may mission and vision. No? May mission and vision. Kaya nagpe-pray ako, Lord, ano po ang dapat namin maging misyon? Ang sabi niya sa akin, ang dapat yung maging misyon ay itaas ang pangalan ko. Kaya nga, Jesus Be Lifted Up.
No? Kasi marami mga churches, ang nagiging mission nila, ang naitataas ay yung pangalan na ng church. No? O kaya yung pangalan ng pastor. Pero ang sabi nga, ang pinaka-mission natin, no, sa church na ito ay itaas ang kanyang banal na pangalan. At gampanan yung katungkulan, no, na ibahagi, no, to preach the gospel, no, to all nations. At ipahayag na Jesus is the way, the truth, and the life. No man can come to the Father except by Him. Na si Jesus lang ang daan. Alam niyo, maraming nagsasabi, pare-pareho naman, marami talagang daan. No? Parang ganito lang yan. Na halimbawa, gusto mong pumunta ng Quiapo. Pwede kang magdaan, halimbawa, dito sa may Rojas Boulevard. O kaya pwede kang magdaan dito sa may Baclaran. O kaya pwede kang magdaan yung ganon. Tapos pupunta ka rin doon sa Quiapo. No? Marami ang nagsasabi ng ganon, na ang pagpunta daw, paglapit sa Diyos, maraming paraan. Pero, ang sabi sa Biblia, sa John chapter 14, verse 6, Jesus, only Jesus is the way, the truth, and the life. No man can come to the Father except by Him. Kaya napakahalaga nun, no? Napakahalaga nun na tanging sa ating Panginoong Hesus lang. Kaya siya nga ang dapat nating itaas. Dahil kapag itinaas natin siya, no, ang mga tao na madadala natin ay makakarating, sabi nga ay mararanasan, no, ang presensya ng ating Diyos Ama, no, sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus. At ang vision, no? Sabi ko, Lord, ano po ang vision na gusto nyo na mangyari sa church na ito? Alam niyo yung binigay niya sa akin? I want to see a victorious church. Ang gusto ko ay ang isang victorious church, no? Matagumpay. Matagumpay na mananampalataya, no? Hindi malaking church, kundi sa bawat isa sa atin makita ang katagumpayan. A victorious church, no, na namumuhay bilang liwanag sa mundong ito. Bilang liwanag, nakikita yung liwanag, nakikita yung transformation, nakikita yung pagbabago na nanggagaling sa ating Panginoon. At alam nyo, ang pinadugtong sa akin ng Panginoon through our first love to our Lord Jesus Christ. Dahil kapag nawala ang pag-ibig natin sa ating Panginoon, kapag sabi nga, nawala yung init ng pag-ibig natin sa ating Panginoon, matatagpuan natin ang ating sarili nasa ministeryo, pero hindi na kalooban ng Diyos ang ating ginagawa. Kaya napakahalaga, no? Doon nga sa aklat ng Revelation, di ba? Meron doon isang church na kung saan ay ang ganda nung sabi nga ay ang ganda nung commendation, no? Ng ating Panginoon, no? Na sabi doon, ang sipag mo, no? Naroon na talagang mainit ang paglilingkod mo, pero isa lang ang aking naipagtatampo sa iyo. Ang sabi doon, nalimutan mo ang una mong pag-ibig sa akin, no? Kaya bilang mananampalataya, bilang mga anak ng Diyos, ito ang wag na wag nating kalimutan. Ang una nating pag-ibig sa ating Panginoon, no? Siya yung talagang naroon na kailangang maging una sa puso natin para ma-fulfill natin, no? Ma-fulfill natin ang naroon po na sabi nga kalooban ng ating Panginoon. Magpapatuloy tayo. Hindi darating sa punto na tayo ay mananawa. Hindi darating sa punto na tayo ay manghihina. Hindi darating sa punto na tayo ay manlalamig. Bakit? Dahil mainit ang pag-ibig natin sa Panginoon. Pag nawala ang init ng pag-ibig natin sa ating Panginoon, darating ang punto, manlalamig ka. Mawawalan ka ng gana, no? Pero kapag naroon ang mainit na pag-ibig mo sa Panginoon, hinding-hindi mawawala ang kagalakan mo na maglingkod sa ating Panginoon. At tandaan natin, the joy of the Lord is our strength, no? The joy of the Lord is our strength, no?
Na kumbaga ngayon, lalo yung mga kabataan, tuwan-tuwa tayo dahil sama-sama tayo, no? Sa activities. Pero pag dumating na sa punto na tinawag ka na ng Diyos, may pinapupuntahan ng Diyos, hindi mo nakasama yung ibang kabataan. Pag wala ang tunay na pag-ibig ng Diyos sa puso natin, no? Hindi tayo lalakad. Hindi tayo hahayo. Kasi ang hinahanap mo lang lagi, yung yung kasamahan mo, no? Yung pagsama ng kasamahan mo. Pero kapag ang lagi nating hinahanap ay ang pagsama ng Diyos, na ang sabi niya, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan, no? Kahit nag-iisa ka, hahayo ka. Amen? No? Hahayo ka. Dahil alam mo na ang kasama mo, walang iba ang Diyos, no? Na nagsabing hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Yung barkada natin, yung mga kasamahan natin ngayon, no? Pwedeng iwan tayo niyan, no? Pwedeng iwan tayo. O kaya, halimbawa ay yung iba nating kasama, nalipat ng ibang lugar, no? Maaring pero hindi yun dapat maging dahilan para manghina tayo na gawin yung pinagagawa ng Diyos sa atin. Kaya kailangan talaga yung first love natin sa Panginoon, yung unang ministeryo natin, ang wag na wag, sabi nga maliban sa atin, ano? Wag na wag itong pabayaan. Yung ating, ministry, una sa ating Panginoon. Para dumating man sa punto na ikaw ay tawagin ng Diyos o ilipat ka ng Diyos, no? Nandun pa rin ang sigla mo, no? Nandun pa rin ang sigla mo, nandun pa rin yung, yung kagalakan mo na gawin yung kanyang kalooban. Praise the Lord. Kaya, makikita natin, ang sabi nga ay, apart, ito yung mangyayari lamang kapag naroon yung first love natin sa ating Panginoon. No? At yung first love na yun sa ating Panginoon, ito ay pinag-aapoy ng Santong Espiritu. Alam nyo ba na nung tinanggap natin ang Panginoong Yesus sa ating puso bilang Panginoong tagapagligtas, ang nanahan sa atin ay ang Santong Espiritu. No? Tayo ay naroon na sabi nga ay doon natin nararanasan yung born again experience. No, dahil ang Santong Espiritu ang siyang mananahan sa atin, ang siyang nagbibigay buhay sa ating patay na espiritu dahil sa kasalanan, no? At sabi nga sa atin bilang mananampalataya, kailangan ina-acknowledge natin lagi ang Santong Espiritu. Bakit? Because apart from Him, we can do nothing. Kung wala siya, no, wala tayong magagawa, hindi tayo makakapagpatuloy, hindi natin ma-fulfill yung pinagagawa ng Diyos sa atin. No? Kaya we must always acknowledge the Holy Spirit in our lives. No? At sa ministeryo, na sabi nga, ang una ay ang ministry natin sa Diyos, pangalawa, ministry natin sa ating pamilya. No? Kaya sabi nga, hindi dapat maging hadlang yung ating pamilya sa paglilingkod natin sa ating Panginoon. No? Kapag ginawa natin yung ating katungkulan, no, yung ating ministry, una sa ating pamilya, makikita natin na magiging, yung pamilya natin mismo magsusupport pa sa atin. Pero kapag hindi natin ginawa yung ating ministry o yung way ng pagsiserve natin sa ating family, no? Hindi natin makukumbinsi yung ating family, yung ating magulang na sabi nga ay lumapit sa Panginoon at pagsilbihan din siya. Anong ibig ko sabihin? Halimbawa, kung ikaw ay tatay ng isang pamilya, dapat gampanan natin yung tungkulin bilang tatay, no? Bilang tatay, ano ba yung tungkulin ng tatay? Ang tungkulin ng tatay ay, una ay, sabi nga ay, yung pangangailangan ng iyong ng pamilya, no? I-supply mo, no? I-supply. Una sa lahat, pangalawa din, naroon yung pangunahan mo, yung iyong, sabi nga, pamilya, no? Bilang ikaw ang pinakatatay. Naalala ko noon, merong isang
kapatiran, nung sa Mindoro. Ano siya? Engineer siya, no? Engineer siya. Alam niya yung asawa niya, hindi niya madala-dala, no, sa ating Panginoon, no? Nakakapagturo na siya, nagba-Bible study na siya, no? Pero yung asawa niya, hindi niya madala sa ating Panginoon, no? Alam niyo kung bakit? Dahil pala, no, bilang isang engineer, pag uwi niya doon sa bahay nila, ang posisyon na tinatayuan pa rin niya, parang engineer pa rin, boss pa rin, no? Hindi niya maibaba yung kanyang katungkulan o yung kanyang sarili bilang tatay o bilang ama ng tahanan o bilang asawa, no? Ang naroon na ang kanyang estilo ay parang boss pa rin, no? Kasi ano siya, civil engineer siya, no? Civil engineer siya, nagmamanage siya ng mga construction, parang sanay siya ng utos. Kaya pagdating sa bahay, ganun din ang ginagawa niya, utos din ang utos. Hindi maramdaman yung pagiging tatay niya. Kaya ano ang nangyari? Hindi niya makuha o hindi niya madala ang kanyang anak, ay ang kanyang asawa, ang kanyang mga anak sa gawain ng Panginoon, no? Kaya sabi nga, kailangan malaman natin sa pamilya natin, ano ba yung ating tungkulin? Ano ba yung ating ministry na dapat nating gawin? Bilang nanay, ano ba yung dapat nating ministry na dapat nating gawin? Bilang anak, ano ba yung dapat natin gawin? No? Kung dati-rati, ang laging naririnig, lalo na sa mga kabataan, ito daw yung, sabi nga ay word na popular daw sa mga kabataan. Pero alam ko, sa mga kabataan natin ngayon, hindi na. Yung salitang, wait lang. Lumalabas pa ba sa inyo yun? Ha? Medyo? Dapat ay natatanggal na, no? Kapag kayo ay naroon na tinawag, no? Tinawag, initusan, no? Sunod ka agad. No? Hindi na yung sinasabing, wait lang. No? Ang sagot lagi kaagad, opo, nandyan na po. No? At kapag naroon na nagawa natin to, makikita natin ang ating mga mahal sa buhay, makakasama nating maglingkod sa Panginoon. Amen? No? Alam niyo tinawag ako ng Panginoon ng kabataan din. No? Bali, ako ay parang, actually, high school pa lang noon, nakarinig na ako ng salita ng Diyos kasi meron akong kaklase na kapag vacant namin, talagang tatayo siya, mag-share siya sa amin, no? Pero makikita natin na kapag hindi ka pa talaga perfect na wala pa yung perfect timing mo, maaring hindi mo pa naiintindihan. No, katulad nga yung sinabi kanina ni Pastora Chic, no, si Isaiah, no, na siya pala, hindi ko natatandaan, pero si Pastora Chic, naalala niya, kasama siya doon sa mga, pag nagdi-DBBS tayo, na halos puno itong lugar na ito pag nagdi-DBBS tayo. Natigil lang yon noong mag-pandemic kasi bawal na, sabi nga, magkaroon ng gathering. Pero kapag nagkakaroon tayo ng DBBS, no, talagang napakarami, punong-puno. At praise the Lord, no, katulad nga na sinabi ni Pastora Chic, ang bawat salita na naitatanim ay hindi nawawala ng kabuluhan. At eto nga, no, yung time na ito ay nagbunga na, no? At nakikita natin, hindi lang basta nagbunga, ito ay lalago at naroon nagagamitin din sila sa paraan ng pagkakatawag sa kanila ng ating Panginoon, no? Kaya bilang mga anak, no, ang ministeryo natin sa ating pamilya ay kailangan gampanan natin, fulfill natin, katulad ng sinabi doon sa Colossians 4:17, no? We must fulfill the ministry God has entrusted us. Alam niyo noon, nung nagkaroon ako ng desire na magpagamit sa Panginoon, bago ako umalis ng aming bahay, talagang inaano ko na yung tungkulin ko sa aming pamilya, no, ay naroon nagampanan ko. Ano ba yung tungkulin ko noon? Sa family, na
Ako ay tagalaba. No? Hindi pa usong washing machine noon. Tagalaba ako. Pero praise the Lord, alam mo kasi, marami kaming magkakapatid, 11 kaming magkakapatid. No? Ako, ang naging part ko noon, tagalaba ako ng uniform. No? Yung mga uniform, yung mga pang-alis. No? Pero tapos meron akong kapatid na ang kanyang assignment naman ay tagalaba ng pambahay. Biro mo, shorts pa lang. 11 na. No? Dahil sa dami namin. At ang nanay ko, ang style ng nanay ko, kami ang maglalaba, pero siya ang magsasampay. Ano ibig sabihin nun? Hindi pwedeng bara-bara lang ang laba mo. Kasi bago niya isampay, tinitignan niya pa isa-isa. Pag hindi malinis, babalik sa batya. No? Kaya syempre, para hindi na namin ulitin, pinagbubutihan namin. Kaya alam nyo, bago ako magpunta sa Bible study, no, kasi nag-aano na ako ng Bible study nun eh. Alam nyo, pag nakita nyo yung kamay ko, no, pag nakita nyo yan, pulang-pula lahat yan. Lahat yan may sugat. No? Dahil dun sa paglalaba. No? Kaya pag nagba-Bible study kami, yung mga nanay na tinuturuan ko, ako, awang-awa sa akin kasi talagang kitang-kita nila pulang-pula yung aking daliring yan sa kalalaba. Praise the Lord, ngayon, uso na ang washing machine. At hindi lang basta manual ng washing machine, no? Uso na yung automatic, magsasampay ka na lang, no? Pero noon talagang kami, manual. Pero bilang ang ministeryo ko o ang gawain ko sa pamilya namin, ayun nga, tagalaba, taga-palengke, no? Kami nagpupunta ng palengke. Alam mo, maging sa pagpunta ng palengke, may itinuro ang Panginoon sa amin, no? Kasi minsan kasama ko yung kapatid ko na kasunod ko na babae. Kailangan kapag namalengke, kapag kami namili, kailangan sariwa. Bakit? Dahil kapag hindi sariwa, no, ipinababalik ni nanay ko. Talagang maiiyak ka. Minsan noon, meron akong biniling isda. Noong ako ay nasa jeep, tinignan ko, sabi ko, bakit naging ganito yung itsura nitong isdang ito? Bakit namula yung mata? No? Samantalang nung binibili ko, kitang-kita ko, ang ganda-ganda ng mata. No? Talagang sariwan-sariwa. Hindi ko alam kung ako'y nasa lisihan ng aking binilan. At talagang bago bumaba ng jeep, talagang tinignan ko, sabi ko, bakit naging ganito? No? Nagkaroon ako ng takot sa puso ko. Bakit? Kasi talagang ipasasoli sa akin yun eh. Alam nyo ginawa ko? Yung isdang yun, itinapon ko na lang sa basurahan. Hindi ko na inuwi sa amin. No? At pagdating sa bahay, humingi ako ng pera sa tatay ko para lang naroon na yung pinambili ko ng isdang yon ay maibalik ko. No? Pero praise the Lord, naging paraan yon na ako ay matuto. No? Hanggang sa magampanan. At yun nga, bago ko humayo, bago ako magpunta sa church, bago ko gawin yung ministry ko sa church, ginagawa ko muna yung ministry ko sa bahay. No? Mga estudyante o mga kabataan, no? Ginagawa ko yung ministry ko sa bahay. Kaya imbis na ako ay mapagalitan, no? Hindi ako napapagalitan. Bakit? Tapos na yung tungkulin ko. Tinapos ko na. No? Kaya yung mga kabataan, kung meron kayong ministry o dapat gawin sa bahay, bago kayo magpunta dito, bago kayo mag-fellowship, gawin nyo muna. No, tapusin niyo muna para makita ng mga magulang niyo na talagang binago kayo ng ating Panginoon. Amen? No? Makita talaga na, ang anak kong ito, ang sipag. No? Dati, bago tumayo, ang tagal. Pero ngayon, ligpit na lahat. Nalinis sa lahat, nakapaglinis sa lahat. Kaya pag kayo'y nagpaalam na kayo'y magfe-fellowship, yun, katulad nga na sinabi ni talagang pinapayagan na. No? Papayagan na kayo. Alam nyo, dati noon, ang nanay ko, kumbaga, ang hirap hingan, kuripot. Pero ang tatay ko, madali siyang hingan. Pero alam nyo, nung gampanan ko yung ministry ko sa aming bahay, dumating sa punto, ang nanay ko ang nagbibigay pa sa akin ng allowance.
no? Para magpunta lang ako doon sa Bible study, doon sa gawain, no? Kaya napakahalaga that we must fulfill our ministry, no? Our ministry. Kasi yung iba, ang akala nila ang ministry sa church lang, sasayaw lang, no? Magpapakanta lang, no? Pagdating sa bahay, parang senyorito, parang senyorita, ayaw tumulong. Hindi. Sa bawat lugar na kung saan tayo ay kabilang, may ministry. Meron tayong dapat gampanan na dapat i-fulfill. No? At hindi lang yon, hindi lang man sa bahay. Kapag tayo ay, halimbawa kabataan, nasa eskwelahan, may ministry din tayong dapat gawin bilang estudyante. No? Na sabi nga, sa paaralan, ano ba yung ministry natin doon? No? Bilang isang estudyante, mag-aral mabuti. No? Mag-aral mabuti, huwag magbulakbol, no? Huwag naroon na sabi nga ay kung ano-ano yung iniintindi. Kailangan talagang focus tayo bilang isang estudyante para yung excellent na ibibigay ng Diyos. Alam nyo, sa Mindoro, magugulat po kayo. Ang daming kabataan, no? Pag yung Sunday, pag nagsayaw, ay talagang halos dikit-dikit. Ang dami nilang sumasayaw para sa ating Panginoon. At alam nyo, ang mga estudyanteng yon, pagkatapos ng school year, sila yung valedictorian, lahat may mga honors, no? Kaya yung mga magulang, tuwan-tuwa sila, no? Talagang pinapayagan sila kahit na anong oras mag-practice, pinapayagan sila. Bakit? Dahil yung ministry nila doon sa kanilang eskwelahan, sa kanilang paaralan, hindi nila pinababayaan. Nakikita yung excellence sa kanila. Nakikita yung naroon na lalo silang tumatalino. No? Lalo silang tumatalino, lalo silang naroon na sabi nga, nagiging ulo, hindi buntot. No? Kaya alam ko na ang mga kabataan na ito na tinawag ng Panginoon, pagka sabi nga, di ba, mag-umpisa na naman ang school year, no? Pag natapos nyo ang school year na ito, isa kayo sa mga may honors. Amen? No? Amen. Palakpakan natin ng Panginoon. Mangyayari yon kung i-fulfill nyo yung ministry na pinagagawa ng Panginoon, no? At sabi nga, yung ministry natin dito sa church, yan, meron tayong mga different ministries. Ushering, no? Usually ang ushering sa mga nanay, no? Security sa mga tatay. Sa worship, no? Nandun yung dance, nandun yung sa instrument, no? Kung saan, habang kayo ay patuloy na naroon na, sabi nga ay gumagampan, no? Ay makikita mo na ilalagay ka ng Panginoon sa tamang ministry. No? Katulad nga ng sinabi ni Jepoy kanina na ang desire niya ay maging pastor. No? Pero hindi ka agad magiging pastor. Marami kang training na pagdaraanan. Katulad ni Pastor Dodong, no? Pastor Joseph, no? Na kung saan ay dati siya yung drummer natin. No? No? Nandoon na sabi nga ay step by step yan. No, maaari naging tagalinis sila dito, no? Marami yang pagdadaanan. Hanggang sa kumbaga sa nag-aaral, 'di ba kailangan nating tumuntong ng grade 1, grade 2, grade 3. Hindi pwedeng grade 1, grade 6 ka kaagad. Hindi ka makakapasa, no? Dahil hindi mo pa nauunawaan yung mga sabi nga pinagdaanan ng grade 2, grade 3, grade 4, no? Yung mga ibang level. Kaya naroon na meron niyang process, no? May mga proseso yan. May proseso na pagdadaanan. At praise the Lord, dahil ngayon nga itong mga kabataan na ito ay naroon na yung, sabi nga, desire nila, mamaya mapapakinggan natin, sila yata yung special number natin, ano? Mamaya after. Praise the Lord. Palakpakan natin ng Panginoon. Praise God. Dito tayo makakakuha ng mga bagong song leaders, no? At yung sa instrument, no, makikita natin merong gift, may talents na ibinigay ang Panginoon sa atin na gusto niya gamitin natin para sa kanyang kalwalhatian, no? Kaya praise the Lord. At katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, maging halimbawa ano pang ministry? Ministry sa halimbawa kung nagtatrabaho ka, no? Meron kang dapat gawin doon sa
trabaho nyo o sa company nyo. Kailangan sa bawat lugar na tayo'y pinagdadala ng Panginoon, makita na napufulfill natin yung ating ministry o yung pagsaserve natin sa Panginoon, through others. At ang pinaka-importante nga, na ang sabi nga, para magawa natin ang lahat ng mayroong katagumpayan, ang sabi nga dito, kailangan i-acknowledge lagi natin ang Holy Spirit. No, dahil apart from the Holy Spirit, sabi nga, to fulfill our ministry or our calling, we need the Holy Spirit. No? We need the Holy Spirit. Di ba, doon sa Acts chapter 14 verse 8, no? Sa Acts chapter 14 verse 8, makikita natin yung mga disipulo, no? Pagkatapos ang ating Panginoon ay nabuhay na mag-uli, biro nyo sila, naranasan na nilang makasama physically, no? Ang ating Panginoon, no? Pero dumating pa rin sa punto, nung ang ating Panginoon, pagkabuhay na magmuli, bago siya umakyat sa langit, anong sinabi niya sa mga disipulo, sa kanyang mga mananampalataya? Sa Acts chapter 1, verses 4 to 8. Basahin natin. Acts chapter 1, verses 4 to 8. Ang sabi dito, and being assembled together with them, no? Yan. Commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which saith, ye have heard of me. Sa verse 5, for John truly baptized with water, but ye shall be baptized with the Holy Ghost not many hence. When they therefore come together, they ask of him, saying, Lord, will thou at this time restore again the kingdom of Israel? Verse 7. And he said unto them, it is not for you to know the times of the season which is the Father hath put in his own power. And at verse 8, but ye shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. Amen. No? Naroon daw po na kapag naroon na sabi nga ang Santong Espiritu ay natanggap natin sa ating mga buhay, in-acknowledge natin siya, no? Tayo ay nabaptize ng kanyang Santong Espiritu, mararanasan natin yung power, mararanasan natin yung sabi nga kapangyarihan na magawa, ma-fulfill yung calling niya sa bawat isa sa atin, no? Sabi nga, you can be witnesses unto both in Jerusalem. Ano ibig sabihin ng Jerusalem? Sa pamilya mo, no? In Judea, no? In Samaria, ibig sabihin sa community mo. Even into the uttermost part of the earth, no? Maaring madala kayo sa ibang bansa. Kami po, ni sa Hinagap, hindi namin akalain, nakarating kami ng Israel, nakarating kami ng Korea, nakarating ako ng Australia, nakarating kami ng US, no? Maraming pagdadalhan sa atin ng ating Panginoon. Amen? No? Maraming mapapagdalan sa atin ng ating Panginoon, no? Upang ma-fulfill yung nais niya na gawin natin. Pero kailangan natin ng Santong Espiritu. We need the power of the Holy Spirit. Without the power of the Holy Spirit, hindi tayo makakapagpatuloy. No? Katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, kung wala ang kapangyarihan ng Santong Espiritu, mawawala yung joy sa puso mo. Pag nawala yung joy sa puso mo, hihinto ka na. Bakit? Lahat ng gagawin mo, ang hirap eh. Ang lahat ng gagawin mo, ang bigat eh. Pero kapag nariyaan ang Santong Espiritu, no? Lahat ng gagawin mo, mayroon kang kagalakan. And the joy of the Lord will be your strength. Amen? Walang bagay na magiging mahirap, no? Walang bagay na magiging mahirap. Kundi alam mo na sa bawat bagay na gagawin mo, alam mo na walang imposible sa ating Panginoon. Amen? No? If you have the Holy Spirit. Tandaan natin, ano ba yung ibig sabihin? Ano ba ang ginagawa ng Holy Spirit? Ang sabi dito sa John 14 verse 16. Tingnan natin.
John 14 verse 16. Ano ang sabi dito? Yan. And I will pray the Father. Sabi ng Panginoong Yesus, no? And He shall give you another comforter that He may abide with you forever. No? Naroon daw na ang ating Panginoon, no? Hindi niya pa nararanasan yung pagkakapako sa krus, no? Pero ang sabi ng Panginoon, I will pray to the Father, no, to send you the comforter. No? He shall give you another comforter that He may abide with you forever. Para makasama mo forever. No? Ganun po ang Santong Espiritu. Kapag siya'y tinanggap natin, He will abide with us forever. Siya'y mananahan sa atin forever. Kaya lang minsan, nanineglect natin. No? Nanineglect natin yung kanyang presensya sa ating buhay. Kaya yung lakad natin, no, kung saan-saan napupunta. Pero kapag in-acknowledge natin siya sa ating mga buhay, malalakaran natin yung dapat nating lakaran. No? He is our comforter. Ano ibig bang sabihin ng comforter? A comforter is someone who gives strength and hope. Someone who is your grief or trouble. Ang comforter daw, he gives strength and hope. No? Yan ang gawa ng Santong Espiritu. Kaya kapag naroon ng Santong Espiritu, ay in-acknowledge natin sa ating mga buhay, He gives strength and hope. Magbibigay siya ng lakas at ng pag-asa. Sa lahat ng makikita mo, anumang problema ang kakaharapin mo, ang makikita mo lagi ay pag-asa. Amen? No? Makikita mo lagi na may pag-asa dito. At hindi lang man yun, someone who is your grief or trouble. Siya yung naroon na magpapagaan ng trouble mo o ng mga problema na kinakaharap mo, ang Holy Spirit. No? Naalala ko noon, noong ako'y nag-aaral pa, no? Meron kaming exam noon, nag-exam kami. No? At doon sa exam na yon, ang alam ko, hindi ko talaga nasagutan ng tama. Kaya nung lumabas ako ng room namin, no? Umupo ako doon sa may chapel, doon sa Mapua, umupo ako doon sa may chapel. Nandun yung lungkot ko, no? Ramdam na ramdam ko yung lungkot ko. Bakit? Dahil alam ko, hindi ko na ipasa yung exam ko, no? Hindi ko na ipasa yung exam ko, kaya ako ay naroon na masyadong nalungkot, no? At ako ay nag-pray. Pero alam nyo, biglang pinaalala sa akin ng Panginoon, no? Bigla niya sinabi sa akin, ang kaparaanan ko ay higit sa kaparaanan mo. Ang aking kaisipan ay higit sa iyong kaisipan. Alam niyo, nung matanggap ko yung salitang iyon ng Panginoon, biglang nawala yung lungkot sa puso ko. At kinabukasan, nung ilabas ang result ng exam, pasado ako. Amen? No? Kaya purihin ang ating Panginoon. He comforts us. No? Siya yung magko-comfort sa atin. Na kung minsan, akala natin, no, na merong pangit na nangyari, pero kapag ang comfort ng Santong Espiritu ay naranasan natin, makikita natin, no, na ang sabi nga ay may ibang kaparaanan ang ating Panginoon. Amen? Alam nyo, itong nakaraan, yung si Ate Filing na taga Mindoro, na umatan sila no Sunday Pinag-pray natin, di ba? Dahil kahapon, siya ay inoperahan, no, doon sa PGH. Wednesday pa lang ay pumasok na siya ng ospital para i-test, no? I-test lahat yung at kahapon inoperahan, no? Alam niyo ang deklarasyon namin sa kanya, yung kumpletong kagalingan na nanggagaling sa ating Panginoon. Kasi ang daming nakakita sa kanya Merong mga ang tawag dito, yung sa bituka niya, merong mga belly jelly, no? Ang dami daw dapat tanggalin, no? Pero ang isa sa talagang pinoproblema niya, kasi noong, siguro 2 years ago o last year, na inoperahan siya, no? Meron nang tinanggal sa kanya, at palibasa, siguro malakas ang pakiramdam niya, nagtatrabaho siya sa Department of Agriculture. Pumupunta siya sa mga bukid-bukid,
Kasi minomonitor niya yung mga nagsasaka, no? Tinutulungan niya yung mga magsasaka. Ang gamit niya, motor, no? Motor lang. Ka-opera niya pa lang, sabi ko nga dapat, yung kung talagang nagpahinga siya. Dumating sa punto na yung tahi nung kanyang opera, sa loob, bumuka. No? Kaya nararamdaman niya, yung bituka niya, umaano doon sa bumuka na yun na no, natahi. Although hindi lumalabas talaga, kasi siguro yung pinaka balat natin dito, di ba, layer yan. Yung layer doon sa loob, bumuka. Kaya nararamdaman niya na out of place yung kanyang bituka. Ang gagawin niya, siya mismo parang ipapasok niyang ganun, no? Talagang grabe yung nararamdaman niya. Kaya sa prayer namin, personally, ang dinideclare ko sa kanya, aayusin yun. Pag inoperan siya, aayusin yung operang yun para hindi na umaano yung kanyang bituka, no? Pero doon sa mga ang dami sinasabi ng doktor na dapat tanggalin, na ang gagawin daw kapag inoperahan, habang ay ikikimo, no? Yung aanuhan na ng chemo, yung mga bukol-bukol daw na nakitang yon. At kahapon, kinumusta namin kasi kahapon ng umaga pinasok. Kahapon, ang sabi ng pamangkin, hindi daw naging successful yung operation. Bakit? Kasi hindi daw natanggal, hindi na-chemo daw yung mga bukol. No? Hindi daw na-chemo ang mga bukol. Pero sabi ko nga, sa akin ng Panginoon, talagang hindi hinayaan ng Diyos na i-chemo siya. No? Dahil yung mga good cells niya ay, pag natamaan ng chemo, pwedeng mamatay yung mga good cells. No? Na ang sabi ko, kasi ang dinideklara ko sa kanya, no, ay maaayos yung opera na gagawin sa kanya, aayusin yung bumukan na iyon, no? Pero yun nga, naayos yun. At alam ko na ang Diyos ang siyang naroon, natutunaw na doon sa nakikita nila, no? Kaya purihin ang ating Panginoon dahil ganun katatag din ang pananampalataya ni Sister. No? Kaya kung titingnan natin, kung medically speaking, parang hindi maganda, pero kapag tiningnan mo sabi nga sa ng Panginoon, alam mo na mayroong katagumpayan. Amen? No? May katagumpayan. Ang Diyos ang magbibigay ng strength, siya ang magbibigay ng comfort. Hindi ka madadala doon sa mga negative na maririnig mo o matatanggap mo. No? Dahil ang Holy Spirit ang magpapaunawa sa atin ng ng mga bagay na imposible sa tao pero posible sa Diyos. No? Praise the Lord. At ang pangalawa, sabi nga, He is our helper. No? He is our helper. Sa John chapter, He is also sa ibang translation, yung comforter, helper. Sa John chapter 16, verse 13. Yan. John chapter 16, verse 13, kung ating babasahin, no? Ang Holy Spirit, no, ay siya rin yung ating guide. Siya yung ating guide. Katulad ng sinabi nga kanina ni Pastora Chic, no? Merong aklat. No, may aklat na nakasulat na. Nakasulat na, no? Magmula pa nung tayo ay mabuo sa womb, hanggang sa tayo ay may panganak, hanggang doon sa final destination natin, nakasulat ng lahat yon. Ang nais ng ating Panginoon, malakaran natin yon. No? Malakaran natin yon. Kaya makikita natin to, no, sa Psalms 139 verse 16. Ang sabi dito, nakita ng iyong mga mata ang aking mga sangkap na di sakdal, at sa iyong aklat ay pawang nangasulat, kahit na mga araw na itinakda sa akin, nang wala pa mang anuman sa kanila. No? Ibig sabihin, makikita natin na bawat araw pala ng ating buhay. No? Halimbawa, tayo ay nakatakda na mabuhay ng 120 days, ay 120 years. No? Ang bawat araw sa 120 years na 'yon, no,
ay nakasulat na. No? Nakasulat na. Mayroon na dapat tayong gawin. At ang nais ng ating Panginoon, yung mga nakasulat na yon ay magampanan natin. At magagampanan lang natin yon kapag ang guidance ng Holy Spirit ay ating naranasan. Ang sabi nga, He will guide us. He will instruct us, sabi sa Proverbs, no? Ay sa Psalms 32 verse 8. Ano sabi sa Psalms 32 verse 8? I will instruct you and direct you in the way you should go, no? Kaya makikita natin na mapupulfill natin yung calling natin through the help and the guidance of the Holy Spirit. At siya rin yung ating teacher, siya rin yung magtuturo sa atin, no? Ang sabi nga dito sa John chapter 14 verse 26, no? He is our teacher, no? Yan, basahin natin yan. But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, He shall teach you all things and bring all things to your remembrance. Whosoever I have said unto you, whatsoever I have said unto you, no? Siya daw ang magtuturo sa atin, no? Siya ang magtuturo sa atin at magpapaalala sa atin ng mga dapat nating gawin, no? Kaya sabi nga po ay kailangan lagi natin ina-acknowledge, Lord, turuan niyo po ako. Ituro niyo po sa akin, i-guide niyo po ako, gabayan niyo po ako, at makikita niyo yung pagsama ng Diyos sa atin. At para ma-fulfill natin yung ministry na pinagkatiwala sa atin ng ating Panginoon. No? At tandaan natin na sabi nga, darating ang ating Panginoon, dala-dala yung reward. No? Dala-dala yung reward doon sa bawat ginawa natin. No? Sa lahat ng ginagawa natin, may reward yan. No? Kaya wag tayong manawa, wag tayong magsawa. Katulad yung awitin na na-compose ni Brother Neil, no? 'Di ba? Kinanta nila kahapon sa Youth Summit, no? Walang susuko, walang hihinto, magpapatuloy tayong maglingkod sa Panginoon dahil alam natin katulad ng sinabi sa 1 Corinthians 15:58, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor will never be in vain. Amen? No, saan man tayo dali ng ating Panginoon, no? Saan man tayo dali ng ating Panginoon, naroon na kailangan i-fulfill natin, no? Magampanan natin. Katulad nung kami ay dinala dito ng Panginoon. Kung tutuusin sa Mindoro, meron ng isang malaking church doon, no? Marami na rin mga churches doon na sinusupervise ni Bishop. Bigla kaming inilipat dito. Pagdating dito, zero, no? Kami lang, wala kaming kakilala. No? Pero makikita natin, if we have the guidance of the Holy Spirit, ituturo niya. Kung paano kami nakapag-umpisa, kung paano naroon na, sabi nga, ang kalooban niya ay mangyari at maganap. At nagpapatuloy pa. Dahil, katulad ng tema ngayong taon na ito, expansion. No? Kailangan matanggap natin yung instruction niya, yung direction niya. And only the Holy Spirit can give it to us. No? Siya lang ang makakapagbigay nito sa atin. Kaya napakahalaga. If we want na ang ministry na binigay sa atin ng Panginoon ay magampanan natin, ma-fulfill natin, we need the power of the Holy Spirit. We must acknowledge the Holy Spirit in our lives. No? Lagi natin siyang anyayahan. Pagising natin sa umaga, no? Dahil sabi nga ay naroon na siya yung magbibigay sa atin, mag-i-instruct sa atin ng dapat nating gawin. Amen? Kaya sa umagang ito, let's acknowledge, let's invite the Holy Spirit. No? I-welcome natin ang Holy Spirit sa ating buhay. Huwag natin siyang isantabi. No? Huwag natin siyang baliwalain. No? Katulad nga nung sinabi kanina ni ni Dominic, si Dominic ba? Na nagpe-pray siya, no? Natatakot siya, pero makikita natin sumagot ang Panginoon sa kanya. Don't be afraid. Ganun po ang Santong Espiritu. Kapag kinausap mo siya, kapag inacknowledge mo siya sa buhay mo, lahat ng tanong mo, sasagutin niya. Amen? Lahat ng nais mong malaman, sasabihin niya sa iyo. Marami siyang kaparaanan para tayo ay sagutin. Ngunit una sa lahat, ang kanyang salita, His Word. No? Kaya sa oras na ito, tayong lahat ay tumayo. This is the
commandment ng Panginoon sa atin that we must fulfill our ministry. Katulad ng sinabi ko nga sa inyo kanina, ang una nating ministry ay sa Panginoon, pangalawa sa ating pamilya, no? Sa ating yung mga kabataan, yung mga nag-aaral pa sa inyong school, sa inyong community, sa church, no? In every place na kung saan tayo ay gumagalaw, you have a ministry to be fulfilled. Let us welcome the Holy Spirit. Awitin natin yung Come Holy Spirit, no? Fall on me now. Hayaan natin na ito ay naroon na sabi nga ay malaya makakilos sa ating mga buhay. Taas natin ang ating mga kamay sa ating Panginoon. Hallelujah. Oh, thank you, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. Misa pa, let's invite the Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see your face to face. I worship you in spirit and in truth. Minsan pa with all our heart, come Holy Spirit. Come, Holy Spirit, yes, Lord. fall on me now. We need your anointing, we need your I need presence, your Lord. anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're cultivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see your face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching from your heart. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see your face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. Oh, thank you, Holy Spirit. We acknowledge you in our midst today, in our lives, oh Holy Spirit. Lord, sa pagkakataon na ito, salamat. We can only fulfill our calling. We can only fulfill the ministry that you have entrusted unto us if you will guide us, Holy Spirit. If you will teach us. If you will direct us. So we acknowledge you. Truly, it is not by our might, nor by our power, but by your Spirit alone. Sa pagkakataon pong ito,
Santong Espiritu, patuloy ka namin, O Diyos, na inanayahan na kumilos sa buhay ng bawat isa. Higit sa lahat sa mga kabataan na ito, Diyos, na tinawag at pinili nyo, na alam ko, Panginoon, in your perfect time, Lord, naroon, Panginoon, ang pagkakapilit, pagkakatawag nyo sa kanila, mangyayari at magaganap, O God, in the name of Jesus, O Lord. Lord, patuloy po na selyuan nyo ang kanilang mga buhay, Panginoon. Yes, O God, huwag niyong hayaan, Panginoon, hallelujah, na sila ay mapariwara ang buhay. Lord, hayaan niyo po na ang tamang landas ng buhay, Panginoon. Hallelujah, ay naroon ang malakaran nila sa tulong niyo, sa gabay niyo, Panginoon. In the name of Jesus, at ang bawat isa sa amin, Lord, sa bawat ministeryo, sa bawat, Lord, lugar, Panginoon, sa aming pamilya, Lord, sa paaralan, sa trabaho, Panginoon, sa church, O God, ang mga pinagagawa niyo sa amin ay magawa namin, O Lord, ng may kagalakan. Lord, may pagsama niyo, Panginoon. Mayroong iba yung talino at karunungan na nanggagaling sa inyo, the wisdom and the knowledge, O Lord, na magampanan namin ang lahat. Hallelujah, ayon sa inyong banal na kalooban. Salamat po, hayaan niyo po na sa bawat oras ng aming buhay, paggising namin sa umaga, hanggang sa aming pagtulog, Panginoon, Lord, ma-acknowledge ka namin. Lord, naroon, Panginoon, na magpaturo kami sa inyo, Lord. Hallelujah. At alam namin, Panginoon, hindi nyo kami iiwan. Hindi nyo kami pababayaan. Maraming salamat, Panginoon. Lord, hallelujah. Hayaan nyo po, Panginoon, na sa pagharap namin sa inyo, Lord, madatan nyo kami, Panginoon, na buong katapatan na naglilingkod, ginagawa ang kalooban nyo sa buhay ng bawat isa. Salamat ng marami. Lord, alam ko po na hindi matatapos dito ang pagsama nyo sa bawat isa sapagkat kayo nagsabi, you will be with us, O God. Hallelujah. Sa habang panahon, Panginoon, ng aming buhay, Lord. Hallelujah sa mundong ito. Hindi nyo kami iiwan. Hindi nyo kami pababayaan. Maraming pong salamat, Lord. Lord, alam ko may ginawa ka ang mayroong kailangan ng kagalingan. Father God, let your healing touch be upon them, O God, in the name of Jesus. Ang mayroong problema sa pananalapi, Father God, let your provision be upon them in Jesus' name. Yes, Father God, Lord, mayroong sigalot sa kanilang pamilya, aayusin niyo to, Panginoon. Walang imposible sa inyo. Makikita ang liwanag, makikita ang transformation, makikita, Panginoon, ang pagbabago sa buhay ng bawat isa. Maraming pong salamat. At sa oras pong ito, maingat namin pupurihin ka, pasasalamatan, dadakilain at luluwalatiin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Sino po ang napagpala? Ayan. At sino po ang naniniwala na ang lahat ng blessings na tatanggap natin ay walang ibang source kundi ang ating dakilang Diyos? Amen. So, ayan po, napag-aralan po natin about ministry. At isa nga po sa ministry natin, ang mga pagpapalang dumarating sa atin, tayo ay ano po, stewards. Tayo po ay stewards ng, or ano po ba ang stewards? Tagapamangasiwa, tagapamahala. So, kung may mga na-receive po tayong blessings, sa puso po natin, ilagay po natin sa ating puso-isipan na ang lahat ng mga bagay na ito ay ipinagkatiwala sa atin. Tayo po ay mga katiwala. Ayan. So, basahin nga po ulit natin dito yung story ni Prophet Elijah, kung saan inutusan siya ng Panginoon na lumapit sa widow sa 1 Kings 17. Basahin natin 1 Kings 17:8. Sabi dito, and the word of the Lord came unto him, saying, arise, get thee, and arise, get thee to Sarephat, which belongeth to Zidon, and dwell there.
Behold, I have commanded a widow woman there to sustain thee. So he arose and went to Zarephath, and when he came to the gate of the city, behold, the widow woman was there gathering of sticks. And he called to her and said, Fetch me, I pray thee, that a little water in a vessel, that I may drink. And she was going to fetch it. He called to her and said, Bring me, I pray thee, a morsel of bread in thy hand. And she said, As the Lord thy God liveth, I have not a cake, but a handful of meal in a barrel, and a little oil in a cruse. Ayan. And behold, I am gathering 2 sticks, that I may go and dress it for me and my son, that we may eat and die. So yung story po nito, ayan, backward story. Nung panahon na ito, nag-declare ng famine, nagkaroon ng drought sa lugar na yon, na kung saan wala pong mga harvest, no? Walang makain ang mga tao. At doon nga sa lugar ng widow na yon, ang kanya lamang stock na natitira ay harina, counting harina, handful of harina, at saka oil na pangluto. At yun ay para lang masatisfy yung meal nilang mag-ina. Yung after that, pag nakakain na daw sila raw ay ready nang mamatay. Kasi wala na sila eh. Parang buo na sa loob ng widow na yon na siya ay, at ang anak niya ay mamatay sa gutom. Tapos may lalapit sa'yo nang hihingi pa ng, yun na lang yung meron ka. Yun na lang yung 100% meron ka. Tapos, pag dinivide nyo pa yun sa 3, dahil divided by 2, medyo okay pa. Naging divided by 3. Siguro sabi ng widow, masasatisfy kaya yung gutom ko kung i-divide ko pa to sa 3, sa 2 nga, parang bukas o after nito, ready na akong mamatay. But the Lord spoke to the heart of that woman. So, ano pong ginawa niya? Anong ginawa niya? Nakinig po siya sa sabi ni Prophet Elijah. At siya po ay nagluto, at siya po ay ibinigay niya po yung hinihingi ni Prophet na bread and water. At ano nga po nangyari? So, yung lalagyan niya po ng flour ay hindi po naubusan. Yung kanyang oil hindi po naubos hanggang sa ang ulan, ang harvest ay bumalik sa dati, no? So, yun po yung story na kung saan pinapakita ng Panginoon na ang kanyang katapatan talaga sa atin ay talagang tapat siya sa ating mga pangako, na nangungusap siya sa bawat isa sa atin na kung ano man po yung pinangako niya, basta gawin lang natin yung part na hinihingi niya, ibinibigay niya po yun sa atin. So, yun po ay ngayon, moving forward to the new generation, sabi po ng Malakay 3:10, give me your tithes and offerings so that there might be food in my house. The tithes is just a 10%. Unlike doon sa binasa nating story kanina ni Prophet Elijah na kung saan that widow, ayun na yung meron siya 100%. But that widow believed. That widow act on it. Kasi marami sa atin Christians man sometimes, we believe. Katulad nga ng tanong ko kanina, sino naniniwala na ang source ng lahat ng ito ay ang ating Panginoon? So lahat tayo. But the action is not there. Madalas, we believe, but the Lord also needs our action. We must act on what we believe. Now is the time for us to, again, give the thanksgiving to our God through giving our tithes and offering. Ayan. So makikita po natin sa istorya na kanina na napag-aralan natin na kung saan ang ating Panginoon ay hindi nagkukulang at siya'y talagang tapat sa kanyang mga pangako. At truly, if we believe on our hearts that He is the source of everything,
Hindi naman po niya nire-require na 100% sa ngayon. Sabi niya, give your tithes and offering. And I will not let those earnings will just go to the hospital to pay for the sickness for your bills na mapunta lamang sa kung saan. I will not let that yung mga insects kainin lang yung pinagha-harvestan mo. Because the Lord is true to His promises. Amen po? Sige po, ihanda po natin ang ating mga tithes and offering at tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa mga biyayang pinagkaloob niyo sa amin sa mga nakaraang araw. Truly, you are God that true to your promises. Hindi ka po nagkukulang kahit kailanman. Kayo po ay tapat sa inyong mga pangako na isusustain nyo lahat ng aming mga pangangailangan. Sabi nyo nga po, hindi pa man po sinasambit ng aming mga bibig. Panginoon, dininig nyo na po kami. Nasa puso pa lang namin ang mga desires na ito, Lord God. You are there working, O God. You never stop working, O Lord. You are continuously doing your part, Panginoon. Lord, now as we do our part, giving our tithes and offering wholeheartedly as a sign of thanksgiving and gratitude to you, O God, we pray that you bless and sanctify this offerings that we have, Panginoon. At dalangin po namin, Lord, as you bless this, O God, magamit po ito sa ikalalago, Lord, ng aming mga gawain. Maraming salamat, Panginoon. We entrust everything to you, our finances, our family, our health, everything that, every works of our hands, Panginoon, we entrust it unto you, O God. At pabalik po kami dito, Panginoon, next week, daladala ulit namin, Panginoon, ang mga patotoo kung saan kami po ay binless nyo muli sa aming mga buhay. Marami pong salamat. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hello.
Ayan po, magandang umaga po sa ating lahat. Dumako na po tayo sa announcement. Una-una po, meron po tayong Speak Live every Mondays at 7 p.m. At dito po, mapapanood po natin ang mga testimonies ng ating kapatid. At sa gusto man po magpa-record, please approach Ate Mai or si Kuya Goy. Ayan, and meron naman po tayong Tinig ng Pag-asa every Tuesday and Thursday, 7 p.m. Dito po natin mapapakinggan ng mga preachings ng ating mga pastor from Mindoro, Pangasinan, Bacoor, Alamino. and ayun po, lagi po tayo mag-stay tuned dito sa mga, sa live po ng ating Facebook page. At meron naman po tayong soaking every Saturdays at 8 p.m. Ini-encourage po namin kayo umattend after practice po ng worship team. And meron naman po tayong GBLU, Leaders and Workers Spiritual Feeding. Every Tuesdays, 8 p.m. And lagi po tayo mag-join sa via Zoom. Discipleship training. Kids, Sister Clyde, 3 to 12, Monday, 6 p.m. Youth ages 31 to 21, headed by Kuya Neil at saka Kuya Will. Thursday every 4 p.m. And young adults by Brother Shalom and Sis Iyay, ages 22 to 30, Thursday every 8:30 p.m. Adult woman headed by Sister Arlene, ages 31 to 50, Thursdays at 8 p.m. And adult men led by Brother Rio, ages 31 to 50, Sundays every 7 o'clock p.m. Senior adult headed by Rev Estela, ages 51 and up, Thursdays at 8 p.m. And online prayer gatherings. Fathers, Monday to Saturday, 4 a.m. And mothers, Monday to Saturday, 5 a.m. Pastors, Monday to Friday, 5 a.m. And wag po natin makakalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, GBLU Church. And wag po natin kalimutan rin i-like ang ating Facebook page, Jesus Be Lifted Up Church. Ayun. Yun lang po. Salamat po. Sige po, tayo po tumayo. Mawit po muna tayo sa Panginoon bago tayo mag-closing prayer. Ay, mission pa pala. Po muna pala, may mission offering pa. Wala kasing program. Amen. Hallelujah po. Tuloy po tayo sa ating mission offering. Kung saan po yung ating malilikom na pera, ito po yung ginagamit natin sa paghayon ng ating mga kapastoran, mga workers ng JBLU family. Huwag po tayong mahiya kung maliit man o malaki sapagkat ang Panginoon nating Diyos ay tumitingin kung gaano kabukal ang ating puso na tayo makapagbigay sa Kanya. Ito ay malaking halaga sapagkat hindi makakahayo ang ating mga kapastoran kung wala tayong gagamitin na pinansyal sa kanilang pag-travel, sa kanilang pangkonsumo, pangkain, o ano paman. Ang nice nito, tulad niya ng ating mission sa ating Jesus Be Lifted Up Church, to lift up the name of Jesus and to preach the gospel of the nation to the kingdom and proclaiming that He is the only way, the truth, and the life. No one can come to the Father but by Him. Walang sino ang makarating sa Ama, kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. At yung ating mga kapastoran, yan po ang ginagawa. Humahayo sila sa iba't ibang lugar upang mapalawak pa ang iglesia ng JBLU Family at ang kaharian ng Diyos. Ang ating nalilikom, ito ay ginagamit bilang to expand the kingdom of our Jesus Lord.
Salamat, Lord, at ay manalangin. Lord God, salamat sa umagang ito, Panginoon, na sino mang magbibigay sa amin, Panginoon. Alam po namin ito'y pagpapalain mo, Panginoon, at kung gaano mang kalaki, Panginoon, ang yung aming bibigay, Panginoon, ikaw ang handang magbigay ng 10 times fold, Panginoon. Salamat, Lord God, nga tunay ngang kumilos ka sa buhay ng bawat isa at iparanas mo, Panginoon, ang iyong kapangyarihan sa bawat isa na handang magbigay, Panginoon. Lord, salamat, Lord God, ang aming malilikom, ito'y magagamit sa ikakalawak ng iyong iglesia dito sa mundong ito, Panginoon. Salamat, Lord God, tunay ngang pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. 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 Sige po. Tayo na po tumayo. Amen. Bago po tayo pangunahan ng closing prayer ni Brother Shalem, tayo po yung umawit ng papuri sa Panginoon at ibigay natin ang pinakamataas na papuri pagsamba sa ating Diyos. Sa iyo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y sa iyo. Pag ika'y kasama, pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa iyo lamang iaalay ang buhay. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y sa iyo. Ang puso ko'y sa iyo. Ang puso ko'y sa iyo. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord, maraming salamat sa araw na ito na pinagkaloob mo sa amin, Panginoon. Salamat sa mga salita, Lord, na ipinahayag mo, O God. Lord, na matutunan namin, Panginoon, tungkol sa ministry, O God. Lord, we pray, Panginoon, na patuloy niyo, Lord, kaming bigyan ng kalakasan, Panginoon, karunungan, Lord, na magampanan namin, O God, ang ministry namin. Una sa inyo, O God, sa aming pamilya, Panginoon, sa paaralan, sa aming mga trabaho, aming mga negosyo, Panginoon. Lord, maraming salamat dahil binibigyan nyo kami, Panginoon, ng
karunungan na nagmumula sa inyo, Panginoon. Lord, maraming salamat, Lord, sa mga taong dinala nyo sa bahay-sambahan na ito, God. Lord, pagpalain niyo po sila, Panginoon. Lord, I pray, Panginoon, na palaguin niyo po kami, Panginoon, sa aming spiritual na buhay, O God. Lord, na patuloy, Lord, na magpagamit kami sa inyo, O God. And Lord, sa aming paggawi sa oras na ito, God, ingatan niyo kami, Panginoon, sa aming paggawi, Panginoon. Let your angels be our guide, Panginoon. And Lord, maraming salamat, Panginoon, sa darating na linggo, O God, sa week na ito, God. Lord, I pray na patuloy, Lord, na bigyan niyo ng kalakasan, Panginoon, ang bawat sa amin, O God. Mapagtagumpayan namin, Lord, yung mga challenges na pagdaraanan namin, O God. Lord, maraming salamat. Binabalik namin sa inyo lahat ng papuri, pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.